Hello everyone! Good morning, good evening, kung saan mang solo kayo ng mundo. So guys, to this video, ito po ay tungkol sa kung mag-apply ka ng fiancé visa, ano ang maganda? Gagamit ka ng agency or ikaw mismo ang mag-process ng iyong papeles. Okay, so guys, mag-disclaimer po ako. So, disclaimer po sa videong ito, ito po ay base lamang sa aking karanasan. Hindi po ito ay copy sa ibang tao, kundi experience ko po. Okay? So, ngayon guys, noon, akala ko na pag kukuha ka ng agency, kumbaga, tanggapin mo na lang, tatanggap ka na lang ng visa. Basta maipasa mo lang lahat ng mga requirements or documents na kailangan. So, yun po yung mindset ko noon guys na mag-agency na lang ako dahil nga po ay para iwas na, iwas stress. At kasi po, ako po ay parang takot kasi nga, tubong probinsya, hindi kabisado yung kung ano yung mga pasikot-sikot about that, lalo na, you know, like ito, yung sa mag-apply ng fiancé visa. So, yun guys, so, ano bang kagandahan pag gagamit or kukuha ka ng agency? Maganda siya guys, dahil nga po, merong tao or yun, merong tao na mag-assess sa'yo kung ano yung dapat mong gagawin. Magbibigay po sila ng mga step-by-step na yun ang gawin mo. Okay? So, take note guys, sa agency guys, sila po yung maging coach mo. Tuturuan kanila sa lahat po na gagawin dito sa processing. So, ngayon guys, dahil nga po ako ay dating OFW, nagkaka-problema po talaga ako sa police clearance ko. Dahil nung time na yun, 2016, sa application papers po or sa form nakalagay doon, within 5 years, nung time na ako'y nag-process na aking papers, 2016, sinabi doon na within 5 years, saan daw ako nag-stay. So, that time kasi, or if you stay outside Philippines, dapat yun yung ilagay mo. So, ngayon, ang ginawa ko, or ang nilagay ko is yung pinakalitis ko kasi is Cyprus dahil nga po ako ay nag-forgood noong 2013. So, nag-apply ako 3 years after. And then, nilagay ko rin yung sa Taiwan ko kasi magkasunod lang sila. So, ngayon, ang hindi ko nilagay yung Singapore at saka Hong Kong dahil po it was 12 years na po ang nakalipas nung time na iyon. So, I assume, akala ko na pag matagal na, hindi na hihingi ang taga-US Embassy. So, ako po'y nagkamali. So, ngayon po, yung agency ko, sinabi ko na nakapunta nga po ako ng Hong Kong at saka Singapore. Yun nga lang is 12 years ago na. So, sabi niya, siguro hindi na nila kukunin. Tapos, ako naman, sabi ko, siguro nga, kasi nga matagal na. So, hindi niya ako pinakuha. Hindi niya sinabi na, sabi niya na, nagtanong ako sa kanya na ano ba ang ilagay ko? Ito, kasi dito naman sa form, sinabi within 5 years. So, I just follow kung ano yung nasa form. So, sabi ko sa kanya na pwede ba na ito na lang,
yung Cyprus ko at saka Taiwan na lang ang ilagay ko. Tapos yung Singapore at Hong Kong, hindi ko na lang ilagay. So, sabi niya man na okay lang. So, yun po yung nangyari. So, ngayon guys, pag kukuha ka ng agency guys, sila po yung mag-guide sa'yo kung ano yung dapat mong gagawin during sa processing. So, sila po yung... So, ngayon, ikukulik nila lahat po ng mga documents mo. Titingnan nila lahat po ng... lahat ng documents na kailangan. Pag OFW ka, of course, yung police clearance mo abroad. And then, NBI local sa atin. And then, yung latest passport mo. Okay, tapos yung documents or packet na galing sa fiancé mo, galing sa US. So, ngayon, during sa ano mo sa medical exam, sila po yung mag-book para sa iyo, magbigay lang po kayo ng pera sa agency mo, tapos sila na ang mag-book para sa medical exam. And then also during the interview, sila na po ang mag-book ng schedule mo para interview. So ngayon guys, pag kukuha ka ng agency, hindi po sila sasama sa iyo punta ng medical at saka during the interview, hindi po. So, ikaw po talaga ang pupunta doon. So, sila nag-guide lang sa'yo, okay? So, mali po yung iniisip ko noon na pag kukuha ka ng agency, yun na yun, magkakaroon ka ng visa. Hindi po. So, nawa po ay sa mga mag-apply pa lang at kukuha ng agency or gagamit ng agency, nawa yung mindset nyo, ipalitan nyo na yung mindset mo na akala nyo ay makukuha nyo na lang ang visa dahil nga nag-agency kayo. Hindi po. Kayo mismo din ang pupunta magpa-medical and then magpa-interview. Hindi po sasama ang taga-agency. Okay? So, ang bayad ko noon guys is nasa 35,000 po yun. So, malaki po siya noon, guys. Malaki siya, 2016, guys. So, yun po ang kagandahan, yun nga lang kagandahan doon sa mag-agency ka. Kasi, parang may security ka doon sa gagawin mo. Hindi ka, unlike kung hindi ka gagamit or mag-process ka by yourself, siyempre, kakabahan ka na tama ba itong gagawin ko. Pero sa ngayon kasi guys, lalo na high-tech na tayo, marami po kayong information na makukuha. Like dito sa YouTube, marami namang mga tao na nagba-vlog about sa mga kanilang experience during sa proseso. So marami kang makukuha na information. At ang kagandahan kasi, save ka. Yung instead na yung pambayad mo dun sa agency, magagamit mo pambayad sa either sa medical mo or sa visa mo or pang ticket mo. Yun po yung kanilang pagkakaiba. Okay? So, like, okay, about sa yung sa agency ko noon, siguro wala silang aplikante na katulad sa sitwasyon ko na like let's say kailangan ng kukuha ng police clearance sa ibang bansa like sa situation ko na past 12 years and up. So kasi nga yung agency ko nag-ano lang siya nag-okay lang siya na hindi ako kukuha noon nung kumuha ako. Dahil nga po, nung pumunta ako doon during my interview, wala ako noon. Pinapakuha ako mismo ng consul na kailangan ko talagang kukuha ng police clearance. So, napending ako doon, guys. So, ngayon, guys, pag mag-agency ka, pag same sa situation ko, hindi po sila ang kukuha for you. Tayo pa din ang mag-process para makakuha tayo ng police clearance abroad. Okay? And then, sa situation ko naman, meron po kasi akong medical history. So,
kailangan kong kukuha ng medical certificate galing doon sa doctors ko, sa surgeon ko doon sa St. Luke's, Quezon City. So ngayon from Dumaguete, ako pa pupunta pa doon sa ano sa Manila kasi nga kukuha ng ano ng hinanap-hanap ko pa yung doktor sa so, sobrang matagal na yun. So anyways, yun personal mo na yun, hindi na wala na, hindi na kasama yun sa agency mo. So yun guys, sa mga mag-a-apply para po for fiancé visa, nawa po ay meron kayong nakukuhang information at nawa po ang video ito ay makatulong sa inyo na especially doon sa mga aplikante na the same situation sa akin. Okay? So before I close this video guys, magsishare na naman ako muli ng salita ni Lord. So ngayon guys, magbibigay po ako according to Jeremiah 29:11. So sabi ng Lord, "For I know the plans I have for you, declares the Lord, plans to prosper you, not to harm you, but to give you hope and a future." So guys, wag po tayong mangarap po tayo guys. Lakihan po natin ang pangarap. Panghawakan po natin ang salita ni Lord kasi sinabi niya na bigyan niya tayo ng hope at saka future. So mangarap tayo ng malaki at with action guys para po kasi nga 'di ba mangarap lang pero hindi ka naman nag-action, hindi naman 'yan ibibigay ni Lord na okay, ito yung hiningi mo, ibigay ko sa iyo. Dapat po kung may pangarap ka, isabayan mo ng action. Yun po equals success. Goal plus action equals success. Okay, by the grace of God. Okay? So, yun guys, wag po nating kalimutan siya at lagi po nating ilagay sa ating mga puso na ang salita ni Lord ay totoo kasi nga in John 1:1 ang word ay salita ni Lord at ang word ay si Lord. Nasa mababasa niyo guys sa John 1:1 and so on. Okay? So salita niya, panghawakan natin. Maganda po guys na meron tayong mga scripture na panghawakan kasi pag ano po may mga let's say pag mag the enemy attack us like depression or sickness or financial, pag meron kang salita ni Lord, like example na lang dito sa binigay ko sa inyo ngayon, sa senior ko sa inyo, sa Jeremiah 29:11, sinabi niya na bibigyan niya tayo ng hope at saka future. So, let's say, may mga negative kang maririnig either sa kaibigan mo or sa pamilya mo na, oh, hindi ka magsasucess, ganito, ganyan, ano ka, ganyan, ganyan. Sabihin mo, hindi. I-reverse mo, sabihin mo na mali ka kasi nga, sabi ni Lord na bibigyan niya ako ng hope at saka future. So, yun yung, kumbaga, yung word ni Lord, yun po ang ating sword. Pang ano po natin yun, kumbaga, yun yung pang laban natin. Okay? Nag-gets nyo, guys? So, guys, nawa po, guys, may natutunan kayo sa videong ito at sa mga mag-apply pa lang, nawa may nakukuha kayong idea, information. Okay, so, and then, always remember, guys, na whatever happened, God loves us so much, and He has a wonderful plan for our life. He does. He loves us. Like, He loves us. He does. God is so good. God is wonderful. He is faithful, merciful, gracious, hallelujah. Thank you, Lord Jesus, wonderful, glorious.
Oh, hallelujah. Thank you, Lord. Hallelujah. Praise you. Praise you, Lord Jesus. Wonderful Jesus. Thank you, Lord. So, guys, thank you so much, guys. Thank you for watching my video. And please like, subscribe, and share my video. God bless everyone. See you on my next video, guys.